Hello mga kaprobinsya, welcome back to my YouTube channel. So for this video mga kaprobinsya, magluto ko karon sa among merienda og kamuting kahoy o ginataan nga balanghoy. So simple lang among merienda karon. So salamat sa among silingan sa aming kapitbahay nga gihatagan mi og kamuting kahoy. So amo ra na siyang gataan, butangan og kamay, white sugar, kay mo may available sa bahay. So just keep on watching mga kaprobinsya. Good na sa taan mga kaprobinsya para sa ato ang merienda. So mga kaprobinsya, ito ang gagamitin ko, itong white sugar kay mo man available na asabay. So dili na natin magpalit-palit og laing kamay, kanina lang kay total tamis ng gihapon ni. So magbutang na kog kamay sa atong kamuting kahoy.
mga kaprobinsya, ito na yung giluto na mo nga kamuting kahoy o balanghoy. So amura ni gilungag, gigataan, gitunuan, gikamayan. So maura ni sila ang merienda sa dami ano siya tayo. So thank you for watching mga kaprobinsya. Don't forget to subscribe, like, and share sa my YouTube channel. Kaya po ka rin sa pag-click sa bell button para updated ka sa mga pagluto o mga gibuhatan din sa probinsya sa buwas. So thank you for watching. Amping, ingat mga kaprobinsya.